Hey guys, it's Faolo. Welcome back to my channel. So for today's video guys, I'll be doing a what's in my bag. So I'll be sharing you some of my daily needs or daily essentials na dinadala ko every time na umaalis ako ng bahay. So this is my bag and it's from Pen Shop. Obviously, kita nyo naman, diba? And I bought this around 250 to 300 pesos. I forgot the exact price na rin since matagal na siya sa akin. So itong bag na to, ito talaga yung on-the-go bag ko every time na umaalis ako. Actually, may isa pa akong bag, yung tote bag. Pero ito talaga yung mas ginagamit ko pag umaalis ako since maliit lang siya and sobrang compact na niya. This bag has a 3 compartment and syempre dito muna tayo sa kauna-unahan which is ang laman ay yung in-pads ko. So itong in-pads ko, actually kakabili ko lang nito sa Shopee 2 weeks ago and sobrang pinabilib ako ng in-pads na to, like ang ganda ng quality niya guys. So for the second compartment guys, meron ako ditong body spray or cologne na galing din sa Pen Shop. So I bought this for only 80 pesos. Sobrang ganda nito and sobrang bango na niya guys. So ginagamit ko to syempre pag gusto ko magpa-refresh. So the second one guys is my school ID. So lagi ko itong dala as in everyday talaga, even na weekends. Kasi may mga times na nagta-travel kami ng family ko na nakakommute lang kami. So syempre nakabus kami and di ba may mga student discount sa ganun. So ayun, malaking tulong siya sa mga discount or yun sa mga student discount niya. Hindi lang naman sa bus pero yung sa iba din, like yun sa mga restaurant and kung ano pa. The last item for this compartment is my power bank. So obviously, alam niyo naman siguro kung anong purpose nan, para ma-save or para ma-recharge natin yung mga phones natin. And now, nasa last compartment na tayo. So dito, meron akong baby wipes. As a student, kailangan ko to kasi may mga time syempre na nagiging haggard na yung itsura natin pag sobrang nai-stress na tayo sa mga schoolwork. So kailangan ko ng wipes or something na pwedeng magpa-refresh sa face ko, and ito nga yun yung baby wipes. And of course, for those other emergency purposes na kailangan din ng baby wipes. So alam niyo na ako nung ibig kong sabihin. So the next one is my wallet. So itong wallet na to, sobrang ganda ng wallet na to guys kasi all-in-one na siya. Ayoko kasi nung wallet na nakahiwalay pa yung coins tsaka yung buong pera. So ito, nandun na lahat. Yung coins, yung buong pera, and yung mga cards mo. Sobrang ganda ng quality ng wallet na to. Hindi siya mukhang cheap tingnan. By the way, nabili ko pala to sa Shopee and yung price niya is nagre-range lang ng 150 to 200 pesos. So the next one is just the cord of my power bank. So nakabukod talaga yung cord ng power bank ko kasi may tendency na pag pinagkasya ko sila parehas din sa second compartment is mabali yung cord. So ayaw natin doon kasi ang mahal-mahal ng cord ng isang charger. So ayan. So the last item of course is my alcohol. So basically alam na naman natin kung anong purpose itong alcohol lalo na sa panahon ngayon na nasa gitna tayo ng pandemya. So, wag natin kakalimutan magdala ng alcohol kasi ito na lang talaga yung tamang paraan upang makaiwas tayo kumalat ang mga virus na nasa paligid natin. So, that is all for today's video guys. Ngayon, alam niyo na kung ano yung mga daily essentials na dinadala ko every time na umaalis ako ng bahay. Don't forget to subscribe to my channel and like this video and follow niyo ako sa aking social media accounts sa Instagram, Twitter, and sa Facebook page. So again, it's me, Faolo. See you in my next video. Bye!